Ayan guys, nakuha na natin yung microphone for cellphone. Unbox natin ha. Ito lang na po eh. Bali ano lang po, 779 lang po. Kaya tayo. Change for Ayan guys, nakuha na natin yung microphone for cellphone. Unbox natin ha. Dumating na yung in-order natin na na microphone para sa cellphone kasi meron tayong subscriber, ang sabi niya is mahina daw yung mga sounds ng mga video natin, so bumili tayo ng microphone. Ayan, so i-unbox na natin siya. Ayan, shoutout nga pala kay paring Itong ng Dubai Arab Emirates. Siya yung nagbigay ng ano sa atin, ng info na feedback na mahina daw yung mga sound. So, eto, ayan, bumili na tayo. May sponsor doon sa akin, kaso wala pang magdadala. Ang galing sa Dubai. Diba? So, ayan, nakabubble wrap siya guys. Ayan. Properly sealed. So, ayan guys, minigun. And it's 779 including the delivery charge from Shopee. Shopee, ang dami ko na na-order sa'yo sa mga vlogging ano ko. Wala man lang ba tayo dyan? Ayan guys. Ganda unboxing. Mayroon pa siya kasamang pouch o bag. Ito yung warranty, ay ano, instruction. Sana all Chinese. Para Korean yata. Sana all intindihan natin siya. So, ayan guys. Ayan, ito yata yung, ito yung pinakamay. Ito yung ano, kabitan. Ganon. Pagaling siya. Kabitan natin siya. Cord niya. So, ayan, dalawa siya guys. Dalawa siya. Ayan guys, itetest natin siya. Yung mahaba guys, yung pinakaano niya, yung nasa ano, tawag dyan. Yun yung doon sa pinaka microphone. And then yung mahikli, doon siya sa cellphone. So, itatry natin siya ngayon. Kung gumagana siya. Subukan natin mag-video. Ayan. Test mic. Test mic. Test mic. Test mic. Test mic. So, ayan guys. Iti-test natin yung video natin kung gumana siya. Natin mag-video. Ayan. Ayan guys. Test mic. Test mic. Test malakas mic. Diba guys? Test mic. Test mic. Perfect siya sa akin. Okay? Ayan guys. Nakabit natin yung may feather. Subukan natin kung anong pagkakaiba. Okay, ayan. Test, mic, mic test, test mic, mic test. Ayan. So, subukan ulit natin siya guys. Okay, ayan. Test, mic, mic test, test, ayan guys. So, maganda siya. So, 5 star sa akin. Itong microphone na to. Ayan. Sa minigun. And kudos to the ano. Yung sa, ayan. Yung sa in-orderan ko. Walang nakalagay na ano. Phone box yata yung company niya. Ay, yung ano niya. Seller.
Yan. So, 799 siya kasama na guys ang delivery charge. So, I think it's worth the price. Maganda siya. So, magagamit na natin siya ngayon for ating mga vlogging. Thank you for watching!